Iba't ibang produkto mula sa Agricultural Learning Site sa Rehiyon 1 ibinida sa exhibit. Narito ang good news. Bagnet ang produkto ng San Juan, Ilocos Sur, pero mas healthy raw ito kasi gawa sa kabuti o mushroom. Para hindi raw masayang ang raw materials, ito ang ginawang paraan ng mga farm entrepreneur para kumita. Hindi namin alam kung ano yung ipa-process namin sa mushroom namin. Kaya nag-search kami sa mga kung ano ang gawin namin dito. Na-search namin itong bagnet. Hinaluan ng tapioca, itlog at asin ang pinatuyong kabuti. Para po siyang chicken skin po. Hindi po siya lasang mushroom. Hindi matitikman yung mushroom niya po. Ginawang pickled sili at chili paste naman ang sobrang ani ng sili sa Sili Farm sa Santo Tomas, La Union. Dinala rin ng mga farm entrepreneurs sa San Fabian ang kanilang mga organic herbal plants. Ang organic farming, naniniwala kami na sa organic farming, doon tayo makakaroon ng sustainable agriculture kasi hindi po nasisira yung lupa. Samantala, ang ipinagmamalaking red banana naman ang pinapalago ng bayan ng Matarem, Pangasinan. Ilan lamang ang mga ito sa mga produktong tampok sa isang exhibit sa Lingayen, Pangasinan kung saan bida ang mga produkto mula sa Agricultural Learning Site sa Rehiyon 1. Sa farm, pwede tayong kikita hindi lang sa pagsasaka. Maraming mga value adding o yung tinatawag natin na dagdag na pagkakakitaan bukod sa pagsasaka. Tiyak din umanong mas masustansya ang mga produkto mula sa organic farming, gaya ng brown and black rice na maaring alternatibo sa malagkit. Mula sa gatas ng One Town One product na kambing, nakakagawa naman ng iba't ibang beauty product sa mga taga-Balungaw. Bahagi rin umano ng tulong ng gobyerno ang pagtuturo ng livelihood training sa mga magsasaka. Magiging isang farm school ng TESDA at naging school for practical agriculture and later on leading to farm tourism.